many years, Bernie Fabiosa and Francis Arnaiz were notable rivals in the first 10 years of the PBA, and their rivalry produced so many memorable moments that became part of the colorful Crispa-Toyota rivalry. Both considered as two of the top guards of the most heated rivalry in the PBA. Their feverish feud boiled over during a game in 1982. Let's take a look back at the colorful rivalry between Fabiosa and Arnaiz. Notable na rivalry nyo dahil una-una parehas kayong guardia, di ba? Jaworski and Arnaiz, di ba? Ito yung mga notables mo na rivals, eh, no? But there was a time ng 1982 na nagpang-abot rin kay ni Kiko, no? Totoo ba yung play niya na dinuruan mo siya while going to the basket? Yeah, totoo yun. Totoo? Kasi, totoo yun kasi merong time na yung game namin, parati akong binibigyan ng fast break, no? And then, itong referee, may pala yung tawagan, eh. Inis ako, eh. Napikon ako, eh. So, nung pag-layup mong gano'n, may foul, magsak ako. Okay. Eh, ito naman si Kiko kasi si Kiko talaga, in fairness, mabait yan eh. Hindi naman hindi sa bahay maglaro yan. Hindi talaga maninira yan. Wala. Malinis yan eh. Parang after nung bumagsak ko, nung lumapit sa akin, inabot yung kamay. Gusto niya akong parang itayo. Eh sa akin, parang na-insulto ako. Parang iba ang dating sa akin. Nung pagtayo kong ganun, dinuraan ko kaagad yung mukha. Tapos tumalikod ako. Okay. Pagtalikod, sinuntok ako dito. Ang lakas. Gusto kong balikan, hindi mo ako kampani kasi blackout eh. Okay, okay. Oh, tapos eh, may sumigaw nga, yumuko, yuko ka, yuko. Yumuko ako, yung pala, sinuntok na ako ni Abby King, hindi ko alam. Kasi wala ako nakita eh. Sabay pasok naman si Distrito. Oo, clean na yung kick ni Distrito si ano, si Abby King. Kaya nagagulo. Ayun, yun na yun. Okay. Awatan na, ganun. No, ngayon, suspendido kaming apat. Apat ba? O, tama. Tatlo kayo. Eh, nakakatawa. Meron pang continuation yun eh. Okay. After that, meron pa kaming ano, after nung gulo na yun, meron kaming All-Star. Okay. South saka North. Eh, magkakampi kami ni Kiko, ni Francis Arnaiz. Magkakampi kami kasi puro kami South. Okay. Kalaban namin, puro North, Tagalog. Eh, kinakansawa kami. O sige, pagdating sa Cebu, ang magka-roommate, si Fabiosa, saka si Arnaiz. Yeah, nagkakabiruan lang, gano'n. Wala na yun. After that, wala na. Okay. Kasi okay naman si, ano. Okay. Nung nagkaroon ng Crispa-Toyota reunion game, no? 2003, no? Hindi nakalaro si Arnaiz, no? Pero kung nakalaro daw siya noon, ang una niya raw gagawin is yayakapin ka, ini-encourage you na magmahalan na kayo dahil matatanda na kayo, no? And how was your relationship with Arnaiz after you retired? Nagkaroon ba kayo na kapag ano, makapagkita sa... Wala na after nung... Oh, yeah. After nung nag-disband ng Toyota, nag-disband ng Crispa, nawala na eh. In fact, nung pagkahiwa-hiwalay na kami, ako napunta sa Shell, sila napunta sa Ginebra. Oh, Ginebra. Gilbis pa yun. Wala pa Ginebra eh. Gilbis. There was a time na sikat ang Faces nung araw. Ewan ko na alam yung disco. Yung disco ano sa Makati Faces. Madalas kasi pumupunta doon. Kasi marami kong kaibigan doon. Sarap makinig ng music. Di ba? Yung gusto ko yung mga disco music nung araw. Nung pagpasok kong gano'n, eh, naupo akong ganyan. Tumapit sa akin yung waiter. May dalang bote. Kasi umiinom naman talaga ako ng araw. Eh, sabi niya, "Sir, may nag-offer sa'yo ng drinks." Sabi ko, "Sino?" "Hindi ko kilala, sir, kasi madilim, nandun sa bar, oh." So, tinanggap, pagkuha ko ng baso, pinuntahan ko yung tao doon sa bar. Pag ganun ko si Francis. Si Francis, sabi ko, "Ikaw ba nagbigay nito, Kiko?" "Oh, pare. Alam mo naman, pare." Tapos, cheers kami na dalawa. Wow. Ganun na talaga, pare, no? Pag nagkakaano na tayo. Pag malapit na tayo matapos sa basketball, nung araw wala na yun, tapos na. Gaya gano'n naman talaga. Hindi na pwede nating balikan nung araw yun eh. Ano na yun eh. History yun eh. So yun. Okay naman kami. And then, nagkita kami dito, yung All-Star. Okay. Nagkausap naman kami. Eh kasi si Francis, eh, pastor dito yan sa Sacramento. Okay. Yeah. Puro Panginoon ng salita niya. So, respetuhin natin. Yeah. Okay. For Fabiosa and Arnaiz, their personal rivalry that became a big part of the Crispa-Toyota feud was just an added spice to the heated battle their two teams share. Both players have grown up in the PBA's all-time greatest list, and in life as in sports, such things could happen even to the best of them. Join us again next time for another episode of The Links, Bits and Grabs, now on Rise Sports Network. On behalf of our director, Aldrin Alejo, this is your host, Ray Halden. Thank you and see you in our next episode. Bye everyone!